Ikaw na malungkot ngayon. Malungkot ngayong gabi. Ikaw na nakatulala. Oo, tumingin ka sa akin. Gusto ko lang tanungin, kamusta ka? Kamusta ka kasi parang hindi na nagparamdam, hindi ka na kinakausap, hindi ka na priority, malapit na yung Halloween pero talaga nga namang October pa lang ay ikaw ay minulto. mahal. 안녕하세요. 김치노입니다. Aish, malapit na mag-weekend na. Biyernes na bukas, mahal. At syempre ako pa rin to, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Mahal ako to, si DJ Kim Chino at makakasama mo ko 69 tayo, 6 to 9 p.m. Gusto niya yan yung kabaliktaran kapag gabi, no? 6 to 9 p.m. Pero anyway, mahal, no? Ito na nga, yung mga ganyan, yung talaga nga na mga minsan sasanayin ka. May mga tao talagang ganyan yung sasanayin ka, yung talagang sasama mo sa sistema mo yung tao, kukunin yung tiwala mo, pagkakatiwalaan mo, tapos kinabukasan, mawawala. May mga ganyang tao, yung temporary people na talaga nga namang ang gusto lang sa'yo ay yung unang tikim. Unang tikim! Hindi, ang tawag dyan, mahal. Totoo yan yung ghosting. Yung minulto ka na naglaho parang bula, iniwan ka sa ere, maraming kalandian, maraming option at di ka kayang mahalin. Ano pa gusto mong marinig? Totoo yun yung ghosting na kung saan talaga nga namang masasayang yung mga ininvest mo tapos temporary people lang pala. O sige, tonight, check natin kung yung kalandian mo o yung jowa mo man ngayon ay i-ghost ka na. Tonight sa ating Chinitoks, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 senyalis na ikaw ay i-ghost na niya. Ayan na, umpisa na natin. Tingnan natin. Markahan mo kung malapit na. Una, manggo-ghost na yan kapag naging busy na bigla pagdating sa'yo. Ito yung sinasabi natin na mararamdaman mo naman, mahal na kapag may nagbago, kapag nawala na ng oras sa'yo, kung dati nakakapag-chat pa sa'yo, nag-a-update, nahahatid sundo ka, ngayon para bang ang tamlay. Hindi na tumatayo. Diba? Hindi na tumatayo kapag nandyan ka. Hindi na tumatayo para ihatid ka. Yung mga ganung bagay, matamlay na para bang kailangan mo pang magmakaawa, mag-request, na gawin niya yung mga dating ginagawa sa'yo. Kumbaga wala nang oras sa'yo tipid na mag-reply. Ay nako, mahal, matik na yan. May taning na yan. May taning na yung tao sa buhay mo. Alam mo na agad alam mo na yung nag-fade na talaga nga namang kung ako sa'yo, mahal, no? Ngayon pa lang, kahit hindi pa kayo o kayo niyan o nasa relasyon ka pa, sinasabi ko sa'yo, umpisahan mo na. Alin yung uumpisahan? Umpisahan mo nang mag-move on. Kasi kinabukasan o makalawa o kahit ngayong gabi, i-ghost ka na niyan. Alam ko yan, ganyan ginawa sa akin ng ex ko Anyway, mahal, isa pa lang yan sa senyales na ikaw ay iiwan niya na, ikaw ay i-ghost niya. Mauuna pa siya sa November 1. Meron pa akong 2 senyales dito, mahal. Check natin kung may patutunguhan pa yung relasyon mo. At syempre, manatiling nakatutok dito kay Kim Chino. Manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Ay, kailangan mo ba bang i-memorize yan? Basic. Metro Zone.